na-question mo talaga Yes, si Lord? why me, Lord? Ito si Nor, wala itong mararating sa buhay. Parang ganun ba? Bakit sa akin pa na ganito na ako, Lord? Binigyan mo na nga ako ng disability. Bakit sa amin na nangyari sa amin? Talking about purpose, his purpose is to inspire us through his music. To perform on Chit Chat, here's Nor Rayray's Tagalog version of Jun Gamboa's Gikinahanglan Ka. Nasasabik sa'yo. Ladies and gentlemen, gusto na ko ipailaila sa inyo ang man of the hour. He's a Pilipinas Got Talent finalist, and he is an inspirational gospel musician. Please help me welcome Norberto, also known as Nor Rayray. Hello, Nor. Kumusta man ka, Nor? Okay lang. Okay lang kaayo. Growing up, Nor, ano yung nararamdaman mo nung time na yun? Growing up without limbs, yung dito sa kamay mo. Kasi ang tanong ko kay God, why me, Lord? Diba? Yun ang typical natin na question kay God. So, na-question mo talaga Yes, si Lord? why me, Lord? Alam mo, third year high school, sinagot ako ng Panginoon with a verse. Sabi ng John 9:3, "It happens so that my purpose, my glory, will be displayed upon His life." So yun yung sagot ng Panginoon sa akin na, so that the glory of God might be displayed in my life. So right there and then, sinurrender ko yung buhay ko sa Kanya. So, What is really your purpose, Nor, na-realize mo? yes, all of the sudden kasi, out of nowhere, na-encounter ko yung keyboard. Paano? Kasi pinalitan yung pastor sa church. Tapos yung bagong pastor na yun, may dala-dalang super liit lang na keyboard. Maliit lang, parang toy keyboard lang siya. Tapos inintroduce sa akin, nakita ko si pastor na nag-play. Tapos sabi ko, parang gusto ko rin siya i-learn. So nagkaroon ako ng desire. So I tried to pindot-pindot, gano'n. Tapos Yes. I could play mga teng, Right. mga happy birthday ito, yung mga single note lang, hindi ko pa ito nagagamit. Did you ever go through, like, sa school before, high school, ganyan? Or sa elementary, yung binubuli ka? Yes. A guy sa province namin, sa probinsya, sabi niya sa akin, sabi niya, ito si Nor, wala itong mararating sa buhay. Parang ganun ba? Ang sabi niya sa akin. So, hindi ko talaga yung nakalimutan. Hindi, never. Pero alam nyo, ginawa ko siyang dahilan para hindi mangyari sa akin. I married the woman I dreamed. Tapos meron kaming anak, meron kaming bahay. Yan. So very satisfying and contented talaga ako sa buhay. Sadly, 2015, na-diagnose siya ng breast cancer. When she said goodbye, were you at least ready na? Did God prepare you? Ina-anticipate ko yung day na mawala na siya. Pero ang pinakamasakit lang, hindi na niya makakasama yung anak namin. Yun. And sobrang liit pa ni Jewel noon, 3 or 4 years old pa siya. So, how could I explain to her yung realities ng buhay? Yung ganun. Pero ako, prepared na ako na kukunin na siya ni Lord kasi wala naman talagang walang, kumbaga lahat tayo are destined to die, kumbaga ganun ang thinking ko. But surely, namimiss ko siya palagi. Bakit sa akin pa na ganito na ako, Lord? Binigyan mo na nga ako ng disability, bakit sa amin na nangyari sa amin pa mag-asawa? Yung ganun na mga tanong. Pero you know what? If you ask the Lord honestly, He will really reveal Himself, His purpose to you. And that happened, I believe, kasi ginagamit yun ng story ko din to inspire people, yung mga tao din na nagkakaroon ng sakit, na din sila, na-inspire sila. How do you live your life every day? Do you wash the dishes sometimes? Opo. Talaga? Yes, hindi mo na itatanong. Marunong ako magluto, marunong ako mag-slice ng sibuyas, kamatis, lahat. Galing. Tapos, ang hobby ko talaga, Chito, when I wake up in the morning, Maglinis. I will clean the house. Lahat yan, kalat,
Yung remote kapag Galing. kapag kapag yung remote Yes. hindi siya properly placed. Ayos ko talaga yun. Walang rason para hindi mo gawin yung mga bagay na kaya mo naman pala. Kung meron ka lang message sa katulad mo, na maybe nagke-question pa sila sa sarili nila, ano yun? Be hopeful lang, be hopeful. And then, always include God in your life kasi siya yung magbibigay sa inyo ng inspiration to live your life Right. normally. Allow God to work in your life. He will really reveal it to you. Yes. Yun ang na-learn ko. Kung meron kang Bible verse na pinanghahawakan mo always, ano yan, Nor? Jeremiah 29:11. Sabi doon, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." So lahat yan, applicable yan sa ating lahat. And siya rin yung magli-lead sa'yo sa purpose mo. Yun sa talaga, buhay. yes. Yun lang talaga. Thank you. Thank you so Thank much, you so Nor, much din, for Chito, sharing for having me. for sharing your story. Talking about purpose, his purpose is to inspire us through his music. To perform on Chit Chat, here's Nor Rayray's Tagalog version of Jun Gamboa's Gikinahanglan Ka. Nasasabik sa'yo at sa presensya mo muling yakapin mo ang damdamin ko. Nasasabik sa'yo at sa presensya mo muling yakapin mo ang damdamin ko. Sa'yo lamang natagpuan ang pag-ibig na walang hanggan, pag-ibig na dalisay, tapat at totoo. Sa'yo lamang naramdaman ang pag-ibig na inaasam. O Jesus, kailangan ko'y ikaw. Nasasabik sa'yo at sa presensya mo muling yakapin mo ang damdamin ko. Sa'yo lamang natagpuan ang pag-ibig na walang hanggan, pag-ibig na dalisay, tapat at totoo. Sa'yo lamang naramdaman ang pag-ibig na inaasam. O Jesus, kailangan ko'y ikaw. O Jesus, kailangan ko'y ikaw.
Jesus, kailan